Hi guys, welcome to my channel. So today gagawa ko ng box. Magkakasyahin namin tong box. Tong item dito sa box. So dito, kita nyo naman di siya kasya, no? So mangyayari, magkakat tayo. Wala naman tayong naalisin. Ipopold lang. And then, konting cut. So, ayan. Ganito lang guys yung gagawin natin. Huwag tayong scissor. Tanggal natin itong tape. So, ito na siya guys, no? Diba? Kita niyo naman, diba? Hindi siya pa rin siya kasya. Kahit ikan pa natin. So, ang magandang gawin dyan, ikat natin itong gilid sa middle. So ito yung itsura niya guys. Bali, kinat lang natin sa middle, side to side, and then yung sa above, and then dito gawin natin, ipofold natin tong gitna. Hindi siya ikakat, dito lang, fold lang talaga. Okay, so yan na siya. Yan. And then yung kabila, and then so ayan. Ito yung base. Ayusin natin yung base. So, ganito siya. O, diba? Medyo umukay siya, no? Kailangan lang natin nalagyan ng tape. Ang tawag dito, mami? Scotch tape. Scotch tape ba ito? Malaking scotch tape, masking tape, or any tape. So, ito. Itong item na hindi kasya kanina, today, kasya na siya. Okay, di ba? Ilalagay niyo lang itong, i-fold nyo lang siya ng maayos. And then, iti-tape. Di ba? So, yun guys, napakadali. As easy as 1, 2, 3. So, yun lang. Sana nakatulong yung vlog na ginawa ko. I hope you like the video, and then just click the subscribe button beside it para notified kayo every time na mag-upload kami ng video. Yun lang. Goodbye!